Pedipun sama karibatan nang kaya tiga na ikhtilat yang kaya dia nigapaka suga kumama babay ayaw tua daliliran ro nang kutua makasud kakira na miya pedikakira na umama ka na brother kaira o babay ka na sister kaira na pianda kaira na paman anto na ikidiran ka na kapakakira siapa nama kukuang kiran ro masusupakiran nang kaya tiran pemenang kutua kapakar itu airan siku manusia itu Allah subhanahu wa ta'ala laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim mata-mata'ana inadna misu manusia lingan namiskan yang kuan kapia wana kapia misu manusia nana berkait uniran su manusia kapakasan iran sabinata yang kutua diran kapir antuna mana yang kutu katitalan diangiran upama antuna hadapiran sagian kutu akatitalan diangiran udi giang kana na grupo wana nang kay mga Yahudi naptero namin siko mga laki ami mga babay ami pananggilan tanu ang kaya nidetala ya grupo kay pinasa ini siko aqida islamiyah siko paniwala ng mga muslim kay pinasa unay kay simbion ang kay kapagaryari at atiran pakilairan su kapagaryari ubedi su mga pusuiran na di maka pemana na silang peparwa ilain tanun ng kay mga ingit ang kay mga Kristiyan kaya sa Amerika sisang kay mga Yahudi uba silan tetakna sabab sama dikiran agiang kutu kabinasaan antunay sabab ada kiuma antunay sabab ada miuma ang kay mga fraternity andi detaraisan kay mga ingda mga Arab na sabab sa sumang Arab na adna mga ulama iran balasan sila Allah ya pakisabutan iran pagtawiran su aqida islamiyah su Islam atitu na gitu sabab ada des ikira ang kay mga grupo andi detarai pedipan sa mga kapanako to mala lebih suka tahu ini ron nagiang kutu kapituran ko mga mapururan sa Lord apa mana Tuhan katuan itu su muslim na aya buat kekilalaan na Tuhan nagiang kutu su Allah subhanahu wa ta'ala la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah da simbaan at Tuhan atitu simbaan inunta na Allah subhanahu wa ta'ala musu Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nasugu Allah subhanahu wa ta'ala sa isa ini mga karibatan na masusug ang kaya mga tao na susumil sa kaya mga grupo na ditaray na patut su kapakalang kapanyan si kukaptubat yan sabab sa miya kasul si kukakakapiri upama kadin yang katawan na imantud ni kaya kamingaw na miya patut terkaso kibagakan kasan kaya grupo ka na udingay ni bagakan na mapapadalam ka sa dilikadu sabab sa grupo nga san matay na miya dilikadu ka kaya simban ka na sumanga mapuro ka siya kaya niya Dr. Franklin Horton agus sumanga advesiran agus sumanga saling gugupayan Gian kay mga grupo ang kay mga opsiron mga bita mga kwansan na naisay-isay buwa pakasalay kailangan ng mga Yahudi na napatot su kapananggilero sa pengni namin si mga babayami pagriami na pangailan yan akaribatan pangasusuguk ang kay mga tao kailangan na kipalabas yan mapakitukanin si mga pagrianian na mga Muslim kaandi kapananggila yung mga kangudan sabab sa patot su kapananggila isang kay mga tao kagiyan kay mga tao na sobra pa na sa mga binata sobra pa na sa mga baboy mga aso mga amo giyan kay mga tao na patot su kapananggila kiran kay siniran su mga Muslim su agama tano sa agama pihak kasinga-singa pihak kakiyaki diran disudiin su agama tano na patot su kipangatong tano sa agama tano kagiyan kay na mga Yahudi na su tiga bahasa Arab abna al-qiradati wal khanazir mga mbot ananan mga apuanan ang kanana mga amo agu mga baboy na napatot su kapananggila kiran na pengni nami si ko mga pagriami ugup kanu si ko kapagir na ko mga kangudan sangkan ditar mga grupo sabab sa innamal mu'minuna ikhwah matamat ana sumya maratiya na magriarisiran sa siyami mutegu sadiyanka wa qulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wallahu a'la wa a'lam wa sallallahu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in